Hi mga ka-perks! Good evening! Patry po natin yung traditional na para gamot daw to sa flu and cough and cold. Yung pinapakuluan natin sa na kulong-kulo tas na may asin. Kasi may sipon po ako. Lagi po talaga ako sinisipon mula nung tinanggal yung kidney ko. So dahil isa siya sa mga signs na may mga coronavirus, then mga ilang araw meron akong konting cough, titingnan po natin kung gaano siya ka-effective. As per nila, sa nabasa ko sa mga FB, isa daw to sa mga naging gamot sa ibang country katulad ng Malaysia at saka Japan. Try po natin ha. Mapapakulo lang ako ng tubig at lagyan ko ng asin. Panoorin niyo po ako. Ayan po. Papakulo lang tayo ng tubig, lagyan natin ng asin. Kahit anong asin, buo man siya or durog, basta hintayin natin lang siya mag-boil. Tapos ipiprepare natin, ha? Marangkap lang natin yung salt. Hindi naman po tayo makalabas para pumunta sa tabing dagat at langhapin yung sa madaling araw. Sabi nila maganda daw yung sa baga at saka sa may sipon. Kaya watch nyo lang po ang gagawin ko mamaya-maya. Habang hindi natin kumulo kailangan po natin ng kumot para yan natin to, sukob natin. Sige mga ka-perks, watch nyo po ako. Ayan na po, titingnan natin. Kailangan kulong-kulo po siya ha. Yan, yung parang usok niya, yun ang lalanghapin natin para makatulong sa atin. Kumilag na tayo, may sipon. Tapos meron tayong ubo. Ayan, mga mami ha. Watch nyo po ang gagawin ko. Ay anak! Ritual. Sabi ng anak ko mag-ritual daw ako. Kailangan lang po natin ng malinis na kumot. Tapos, mag-start na po tayo magkulog. Pwede nyo naman po gagamitin to. Pero mas maganda kasi na nasa may kumot para pagpawisan po tayo ng gusto. Siguro tayo po siya ng 10 to 15 minutes kung kaya ko po. Panoorin niyo po ako. Halika na! Okay, buksan ko na. Diyos ko. Ang hirap pala. Iba nga po. Init. Yan po. Excuse me. Yan. Nilagay ko po siya, mga mamsi. Ang init po. Makabin lang natin yung usok. Mahirap pala, no? Nababahin po ako. Napakainit. Last lang po po Hindi rin pala ito madali. Kailangan tama lang. O kaya kung nahihirapan po kayo, pwede nyo po siyang tanggalin yung kumot. Kasi tinry lang po kung ano po yung easy way. Kung easy way na gagawin. Para sa ubot sipon. Ano lang po ito ha. Ano ba to? Traditional medicine kung tawagin. Kasi yun naman po kung gusto nyo pa rin uminom ng gamot or what. Pero ito, habang nasa bahay tayo, wala naman po masama na i-try natin to kasi ano naman po to kumbaga, herbal styles, parang ganun po. Hindi mo tuloy sa buka. Kung hirapan po kayong huminga dahil sa init, pwede naman po siya, tanggalin yung kumot nyo, langhapin nyo na lang. Kasi may init po siya sobrang init po niya, tapos nakakulog pa. May asin po to, halagyan nyo po siya ng asin. Wala naman po masama kung ito-try natin. At least kung may ubo tayo, nilalagyan tayo. Sabi nga nila, diba? Mamatay daw yung virus pag medyo mainit yung iinom natin o nalalahat natin. Tama ba yun? Nahirapan na ako ha, medyo mainit po. Para na po ako nagsusumba nito. Hindi niyo po talaga may sipon po ako. Sana makatulong to. Kasi siguro, ito yung way na para yung, halimbawa yung sipon natin, para maging parang tubig yung natin siya. Para sipon, yung parang tubig yung lumalabas at mawala unti-unti. Mga mami i-try nyo lang po ito. Pero kung hirapan po kayo, huminga, tawag dito, tatabi niyo po yung kumot. Tapos yung pinakausok lang, hintayin nyo lang, hanapin nyo lang ng Medyo ingat po kasi may init po yung nalagyan. Kaya mga mami, tumutulog sa buko. Sarap po sana. So una po mahirap po siya kasi parang ang init-init tapos yung usok tapos nakakumot pa kayo. Nalala niyo ba yung pag nagsasauna kayo? Yung po, maganda rin po kung may sauna kayo. May sauna, yung nabibili dati, yung sauna na parang nasa box, yung labas yung ulo. Ito pa, at least meron maibsan man lang yung mga para sa ubo natin sa sipon sa easy way. Kasi wala pang gastos po, di ba? Kahit lahat tayo, madalas, yung pawis ko madalas ako yung alat ng yung tawag ito yung parang usok niya. Yung naramdam ko po, ang init. Nakaka 10 minutes na po tayo ha. 10 minutes, hintayin nyo po or 5 minutes, okay na feel nyo, kahit hindi pa 10 minutes, feel nyo kaya na at medyo maluwag na yung pakiramdam nyo, pwede na po siya i-stop mga beshi wap. At least, hintayin lang natin kung ano, ginagawa ng mga traditional na medicine nga ika nila yung nakatulong dahil napababa yung sa Malaysia. Ito yung ginawa nila ng mga ibang mga tao doon. Mga mamsi, tingnan nyo po yung pawis ko. Maganda kasi pag nakakulog siya, yung init niya. Yan, grabe.
Thank you for watching. Try nyo po to. Please like po and subscribe.